The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tama ko Opo, oras si mo po ba ito? Joshua Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. Nagulat lang ako, partner. Nandun na yung... Oo din, partner. Kahapon nandun yan eh. Ayan, nandun na. Magandang hapon sa iyo, partner. Napapakinggan na tayo sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Samantala, mga kaibigan, isang dalaga na pipi at bingi sa Uwas Albay, walang awang ginahasa at pinatay ng dalawang lalaki. Dalawang sospek sa krimen agad na nalambat ng mga otoridad. Ang buong kwento, panoorin po natin. Sa malawak na palayan sa bayan ng Uwas Albay, natagpuan ng isang dalagitang may kapansanan at wala ng buhay. Ginahasa muna umano ang biktima bago siya patayin. Sino ang natagpuang biktima at sino ang mga salarin sa karumal-dumal na krimen na ito? Magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Sir, nakita ko po yung patay po. Dito po. Saan banda? Dito po, ma'am. 17 ng Hunyo, nang matagpuan ang katawan ni Arlene Ortiz, 28 anyos na residente ng Barangay Mapurong, Uwas Albay, na wala ng buhay. Ayon sa inisyal na investigasyon ng otoridad, sinundan umano si Arlene ng dalawang lalaki habang siya ay papauwi sa kanilang bahay. Nag-ano sila na sundan natin ngayon kasi may pera yon. Kasi si victim po, siya dyan palagi sa 7-Eleven. Nag-ano po siya, parking there po siya. Opo, dyan siya palagi. Ayon sa investigasyon, nang umalis na si Arlene sa lugar kung saan siya nagtatrabaho bilang parking attendant, ay dito na siya sinundan ng dalawang sospek. Sa kuha ng CCTV camera, makikita pang naglalakad ang biktima hanggang sa uminto ito at kinuha ang pera sa bag para bilangin. Makalipas ang ilang minuto, makikita rin ang pag-upo ng dalawang sospek sa gilid ng kalsada hanggang sa tumayo ito at dali-daling sinundan ang biktima.
Napag-alaman din na nilibre pa ng biktima ang mga ito ng soft drinks at yosi sa isang tindahan. At nang makaalis na si Arlene, ay sinundan pa ito ng 2 sospek. Nang makakuha na raw ng tiyempo ang dalawa sa madilim na bahagi ng Barangay Balogo, dito na raw umano nila isinagawa ang krimen. Nung andun na daw sila sa madilim na lugar, malapit na sa crime scene, bigla na lang daw sinuntok ni legal age si victim sa tiyan, sinikmuraan. Tapos, yun nga, ang nauna daw na ng rape kay victim si minor. Ma'am, saan daw po nakita yung biktima? And kamusta yung kalagayan ng biktima? Dito namin nakita yung biktima. Pagdating namin, dito namin siya nakita. And then natatakpan na po siya ng dahon ng saging kasi nga po wala po siyang saplot pambaba, nakabuka ka. Kaya yung mga nauna dito nakita, tinakpan na muna siya ng saging. Dito mismo sa kinatatayuan ko nangyari ang kalunos-lunos na sinapit ng biktima, kung saan may distansya ito sa main road ng lugar. Madilim rin nang mangyari ang krimen at may distansya ang mga kabayan sa lugar kaya walang nakakita sa insidente. Sino ang mga nasa likod ng karumal-dumal na krimen na ito? Sa patuloy na pagsasagawa ng investigasyon ng otoridad, lumalabas na ginahasa ang biktima. Nakita rin ang mga pasasaleeg ng biktima na indikasyon na siya ay sinakal hanggang siya ay mawala ng buhay. Strangulation, ang dami niyang hematoma, tapos positive po sa rape, malalata, ang dami niyang sinuntukan po sa thigh, sa tiyan. Pinuntahan din namin si Lola Vilma Almonte, ang tumatayong guardian ng biktima. Kwento niya sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico. Mabait, mapagmahal, at masipag ang kanyang apo na si Arlene. Naglilinis siya dyan, tapos yung inaayos na yung gamit niya, nag-ano rin dito, naglilinis dito. Kaya yun din ang alala ko sa kanya dahil siya lahat ang umano rito. Sipag-sipag na ako po. Marami pa raw sanang plano ang kanyang apo na si Arlene. Kaya laking gulat niya na umabot sa kanya ang balita na wala na ang kanyang apo. Hindi ko na iniisip yun eh. Kung isipin ko yun, wala. Kaya hindi ako makatulog noon. Sabi niya magaganyan daw siya. Dito nga, sabi ko wag na, sabi ko sa kanya. Pag ako na wala na, sabi ko, dito ka na lang, sabi ko, sa bahay wala na rin, sabi ko. Tsaka matanda na ako, sabi ko gano'n sa kanya. Sabi ko, wag kang uuwi ng gabi na, sabi ko. Dahil maraming mga ganyan dyan, sabi ko, na ibinugbog ka, tapos pinatay ka, itapong ka. Sabi ko, lalala, sabi niya sa akin. Bahala ka, sabi ko naman ganoon. Ang nakakita sa bangkay ni Arlene, ang barangay kagawad na si Juvenal Mirabueno. Ayon sa kanya, agad niyang ipinaabot ito sa UWAS Municipal Police Station. Hindi namin alam na ganun pala yun. Pinag-rape niya pala yun. Hindi nga namin naalaman nun na rape talaga. Akala nga namin, itinapo lang po. Naku, Diyos ko, patay nga. Kailangan malaman to ng mga pulis. Ayon sa naging autopsy report ng PNP, pinahirapan muna ang biktima bago siya tuluyang patayin. Yung na-rape na, pinagsusuntok ulit ni LH, pinagtatadyakan. Pagkatapos, hindi pa na-kontento, inikot yung liig. Kuya, huwag na! Tara
na, baka malaki pa tayo. Gusto pa daw pugutan ng ulo kasi para ang sarap daw sa pakiramdam na nakapatay. Kaya sigaw ni Lola Vilma, hustisya para sa kanyang apo. Dinala nila binuhay. Di na nga marunong magsalita. Pinatay pa nila. Dahil na rin sa mga nakalap na ebidensya at pagkakakilanlan ng mga sospek, agad silang nagsagawa ng manhunt operation na pinangunahan ni Police Colonel Julius Año Nuevo, ang Provincial Director ng Albay Police Provincial Office, kasamang UAS MPS. Nadakip ang 14 anyos na sospek habang nakatakbo naman ang kanyang pinsa na si John Paul Salgo, 19 anyos, na pawang mga residente ng barangay na Pulanggi, Albay. Yung araw din po yun, nakapag-conclude po kami kasi sila yung last man na kasama ng, na nakita namin sa CCTV na kasama ng dalawang lalaki. At aside from that, putikan yung mga paa ng lalaki, tubad dun sa CCTV right after the incident na. Ngunit kalaunay sumuko rin si John Paul sa otoridad. Nung pakahuli ma'am sa dalawang suspect, ano inamin na daw nila yung... Agad-agad po nilang inamin. Inamin po ng minor, nung gabi agad na yon, nung paghahuli namin, kumuha kami ng media, ng barangay council, representative, sa pag-amin niya. Silang dalawa ang pumatay. Napag-alaman din ng PNP na iba't ibang uri pala ng panggugulo sa kanilang barangay ang kinasasangkutan ng dalawang sospek. Itong minor, mahilig na itong man-trip. Lalo sa mga kapwa niya kabataan doon sa anak ko. Ang dami na rin niyang record. Kaya pagpasok sa bahay, pagnanakaw. Kasong rape with homicide ang isinampa sa 19 anyos na si John Paul, habang ang kanya namang kasamang minor de edad ay nasa pangangalaga na ng DSWD. Para naman kay Lola Vilma, para siyang nabunutan ng malaking tinik dahil sa pagkakadakip ng dalawang sospek. Mananatili pa rin daw sa kanya ang mga masasayang alaala na iniwan ng kanyang apo noong ito ay nabubuhay pa. Dahil sa insidente, panawagan ng otoridad sa mga magulang na laging bantayan ang kanilang mga anak upang hindi mabiktima ng mga mapang-abusong tao. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico, ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Yun! At yan, partner, ang Lambat! Yun. Ayun. Di ba, partner? Oo. Buti na lang, partner, at talagang yung nangyaring pagkakapatay dito, Krimen. partner, sa PP ay nagkaroon, partner, ng hustisya sa Oo. pagkakadakip. Pero ng dalawang nakakalungkot suspect. kasi minor de edad din pala yung mga suspect. So iba na talagang panahon ngayon, partner, kaya ingat po tayo. Opo, pero syempre, partner, doon naman sa mga taong may mga masamang pag-iisip sa kapwa, yan lagi yung hustisya, partner, sa dulo. At meron tayo, partner, na batas. At may kalalagyan kayo sa Lambat. Okay. Yan. Mga Sa ka-action sa pagbabalik. Yan, partner. ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ginang na humingi ng tulong sa kanyang lumulubong hita. At bituka naman ng isang bata, 6 na taon na ang nakalabas dahil hirap sa pagdumi. Ngunit naging biktima naman ng pangungutya. Ang ating pagtugon sa kanilang mga pangangailangan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kanamdad, tensyong pansiguridad, asin daing undok na kariribukan sa bilog na kinaaban, padagos mo kaming binabantayan.
Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldi Co, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo, partner, kasama natin ngayon si Glenda Llamuso, 44 na taong gulang at nakatira sa Daragalbay. Personal na siyang dumulog sa ating tanggapan para sa kanyang alalahanin sa lumalaking bukol sa kanyang hita. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Glenda. Magandang hapon din po. Opo. So, pwede po malaman kung alin pong... Ayan, oo, malaki na talaga, partner. Para ng... according sa doktor, mga ilang sukat na po yan ay? Wala pang indication ng doktor kung ilang Sukat na. Sukat Opo. na. Pero sa inyo pong pag-oobserba, Nanay, mabilis po ba siyang lumaki? Sa 8 years po, sobrang bilis. So 8 years na po yan, Yes Nanay. po. Na 2016, nag-start. Opo. Kumusta po? Naapektuhan po ba yung paglakad po ninyo, paggagalaw? Yes po. Pag napapagod ako, nangangalay po siya. Opo. So hindi ka na po niya na nakakasuot ng short? Hindi na Kasi, po. or unless, pasadya. Malaki yung Hindi- isa, yung Yung cotton lang po. cotton, yung stretchable po, Opo, Nanay. Opo. stretchable. Mabigat din po ba ito, Nay, na bukol Opo. nyo? Opo. Nabigat po. Mabigat. So hindi ka pa rin makatakbo, ang iyo pong mga galaw ay Nakakatakbo, limitado. Pero hindi na gaya ng dati yung
normal na Opo. ginagawa ko dati. So taong 2016 pa po yan ay nagsimula na lumaki Opo. yung bukol po dyan sa inyong hita. So yan po ba ay napatingnan nyo na po sa doktor? Yes po. 2017 pag-uwi ko galing Singapore. Then 2019 napatingnan ko. Hindi rin matuloy kasi wala po akong pang-check up. So ikaw po ay isang dating OFW Yes sa po. bansang Singapore. Ano po yung trabaho nyo doon ay? Domestic helper Domestic helper. So dati, nung nasa ibang bansa ka, hindi po yan Hindi po. Yung pag-uwi nyo po. Yes, kaya ako pinauwi kasi mahal po ang MRI doon. So ibig sabihin doon pa lang po talagang nagsimula ng sumakit po yan. Hindi Okay. po siya sumasakit, lumaki lang po siya. Okay. So, matanong ko, paano po siya nag-umpisang lumaki? Meron ho bang sugat o merong... Wala po. So, basta lang, lumubo? Yes po. Kumikirot po ba siya? Hindi. Hindi po. So, basta lang lumalaki? Yes po. Wala namang nararamdaman kayo? Wala. Pag napapagod lang po, nangangalay lang. Pag taglamig na Hindi rin po. Pero pag ginahawakan nyo po ba, matigas, malambo, matigas matigas. po. So sa tingin nyo po, yung buto nyo po yung lumalaki? Hindi po buto. Kasi hindi siya nakikita sa x-ray. Laman? Yes po, laman. Okay. Paano nyo po naramdaman na lumalaki na yung hita nyo? Hindi na siya normal. Hindi na siya parehas? Opo. Okay. So, pero initially, nakapagpatingin kayo sa doktor? Yes po. Ano po yung sabi ng doktor? Wala siyang masabi na kasi hindi nga matuloy-tuloy yung check-up. Dahil wala ho kayong pang... Wala po. So yung mga laboratory, hindi ho kayo nakakapagpa-laboratory Yes po. test? Okay. Yung pong pang-araw-araw nyo na gawain, naapektuhan ba niyan? Yes po. Kasi mabilis na rin akong mapagod, lalo pag Pero nakakapaghanap buhay pa ho ba kayo ngayon? hindi na ako nakakapagtrabaho. Kasi Oo. parang nandidiri na sila pag nakikita nila yun. Pero wala namang sugat. Oo. Wala man po. Okay. Parang lang, yung May mga- minsan sinabihan ako na PDW daw ako. PWD. Opo, PWD. May mga anak ho ba kayo? May pamilya kayo? Meron po, dalawa. May mister pa ho kayo? Solo parent po. Solo parent. Oo. So kayo na lang yung nagpapakuan sa mga anak nyo, nagtataguyod? Yes po. Okay. So kayo po ay lumapit dito ngayon sa palatuntunan ni Congressman Saldico, Ako Bicol Tabang Ora mismo ng Ako Bicol Party List. Ano po yung gusto po ninyong tulong na ilapit or ihingi dito para nang sa ganun ay matugunan? Makapagpa-check up po ako and then maipagamot ko na po ito para makapagtrabaho po ako, makapaghanap buhay ako para sa mga anak. Opo. Nakakapagtataka lang partner kasi sabi niya, nakapagpa-check up na siya pero yung sabi ng doktor, ay hindi alam ng doktor kung ano yung uri ng sakit meron siya. Hindi, kasi wala nga follow-up laboratory Opo. partner. So So, natingnan ngayon, lang ng doktor. Pero nung inadvisean siya na magpa-laboratory, ipakwan, hindi natuloy. Yes po. Kaya wala ngayong mabasa yung doktor na findings, partner. Oo, pero Okay. syempre yung doktor partner, meron yung sinasabi na, baka ganito, walang ganon. Meron. Ano po yun? Lipoma daw po. Ayun, yun partner. Kasi yun. once na nagpa-check up ka, yung doktor may masasabi at may masasabi sa'yo. Yes. So it's posibleng lipoma. Yes. Okay. So lumapit ka dito, ang gusto mo, mapa-check up ulit at makapagpalaboratorio. Okay. So eto partner, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, good afternoon, Ms. Remy and Sir Joss. Good afternoon po kay Nanay din. Good afternoon. Opo. Miss LB, ito po si Nanay ay dati na pong nakapagpatingin sa doktor pero walang nangyaring follow-up dahil din sa kakulangan ng pera. At may referral na rin daw po ito si Glenda para sa pagpapacheck up. Miss LB, maaari po ba nating matulungan itong si Nanay Glenda para naman tuloy-tuloy yung pagpapacheck up at pagpapagaling or kung operasyon kailangan, matulungan natin. Kung MRI, matulungan po natin. Kaya po ba, Miss LB? Yes, Ms. Remy, wala naman tayong tinatanggi ang pasyente. So, as always po, sinasabi ko na dito sa atin sa BRSMC, napakalaki ng fund na binigay ni Kong Salvi and ni Kong Chill. Anytime po na gusto din natin magpa-check up sa BRSMC, libre po ang pagpapacheck up, libre din po ang MRI, libre din ang laboratory. Sasagutin po yan ako Bicol Maayos Assistance. Ayun. So nanay, napakinggan nyo po. The moment na magpa-check up na po kayo at kung ano yung sabihin ng doktor, when it comes to hospital bills, mga gamot, sagot na po ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Ano pa, Ma'am LB, ano po yung dapat gawin ni Nanay? May mga requirements ba siyang dapat i-comply o kailangan lang niya makapunta dyan sa inyo?
Actually, po sa Diyos, meron na nga daw si nanay ng referral. Pwede na po siya magpunta dito anytime naman. Ayun, Magpa-check up na siya para po yung doktor mabigyan siya ng tamang reseta or tamang diagnosis para malaman natin kung talaga yung sakit niya. Okay. So, nanay, anytime, inihintay na kayo doon ni Ma'am LB, aalalayan kayo para makapagpa-check up, makapagpa-laboratory na kayo. Anong masasabi nyo? Maraming salamat po sa Tabang Oro mismo and then sa kay Ma'am LB po at sa Ako Bicol. Handa na po kayo, nanay. At maliban dyan, partner. At maliban dyan, Nanay Glenda, eto rin po, syempre po, hindi po kayo nakakapagtrabaho, sabi mo, wala po kayong hanap buhay. Eto po, nanay, tanggapin nyo din po itong financial assistance mula po sa aming programa. At maliban pa po dyan sa financial assistance, meron pa pong food packs na padala sa inyo ang palatuntunan ito. Maraming salamat po. Ayun. God bless po sa inyo. Marami pa kayong matulungan. Opo, At lakasan nyo kagaya lang po, nanay, yung loob po ninyo at ang hiling po namin sa pong may kapal ay tuluyan na po kayong gumaling. Maraming salamat po. Okay. So, sasamahan po kayo ng aming team papunta doon sa BRHMC at aalalayan kayo para sigurado ho na makapagpa-check up at makapagpa-laboratory ho kayo. Thank you so much. Apo. Eto naman, partner, samantala, dumako naman tayo sa ating satellite office sa Naga City. Isang bata ang naging tampulan ng pangungutya dahil lamang sa kaawa-awang sitwasyon nito na 6 na taon nang nakalabas ang bituka dahil hirap sa pagdudumi. Makakausap natin ngayon ang nanay nito na si Eden Almilia. Magandang hapon po, Nanay Eden. Hello, Nanay Eden. Magandang hapon. Magandang hapon po. Opo, Nanay Eden, matanong po namin, ilang taon na po ba itong anak nyo, Nanay? Hello, Nanay, ilang taon na po ba itong anak po ninyo? Ilang taon? 9 years old po. Okay, 9 years old. Bakit po nakalabas na po yung bituka ng anak po ninyo? Ano po yung nangyari, Nay? Maliit pa po kasi siya, kaya naman po siyang pagkain po. Dahil niya pakunti-kunti. So, ibig sabihin po, nababanggit nyo, nanay, maliit pa. So, ito po ba nung ipinanganak nyo ay nakalabas na talaga yung bituka or nung habang lumalaki po? Hindi po. Maliit pa po siya. Po namin na kikita na yung tiyan niya po, lumalaki, tapos nagsusuka. Pag hindi po siya nakaka-normal ng tae po. So habang itong anak po ninyo ay lumalaki din po yung kanyang tiyan at dito na lumabas po yung kanyang bituka. Hindi naman po. Nilap lang sa doktor pag pinasikapan po namin. Yun po, 5 years lang po. Okay. So ano daw po sabi ng doktor, Nay? Maaari pa po ba itong maipasok na bituka ng anak po ninyo para naman maging normal po yung paglaki niya? Opo. Ibabalik naman daw po. Okay. So mag-undergo po ng operasyon yung bata? Opo, operasyon po. Opo. Nanay, matanong ko po, ano po yung trabaho po ni Mister at kayo po? Isa lang po, yung kasama po. Tapos kayo po, nanay? Isa lang po, kayo po ay isang housewife? Opo, Opo. Ilan po yung anak nyo, Nay? Ito lang po, isa lang po. Isa lang po. So nag-iisang anak po ninyo ito? Palitan to po siya. Yung panganay po, sa tiyan pa lang po, kamasay. Tapos yung pangalawa po, hindi po namin naagapan kasi nagsusugan po, tinay-tay. Tapos ito naman po, punso. Yan po, may sakit naman po siya. Opo. Nanay, sa inyo pong pagtansya, bakit po ganito po yung nangyayari po sa mga anak po ninyo, Nay? Dahil po ba yan sa epekto nung kayo po ay nagbubuntis? Hindi po kayo regular na nagpapacheck up? Or nasa lahi po talaga ninyo na meron po talagang mga ganitong uri ng sakit? Wala naman po kami lang kayo.
Opo. May sakit na ganyan po. Okay. Nanay, bakit umabot po ng 6 na taon? Bago po ninyo idinulog po ito, inilapit po sa amin, bakit po ganun po katagal? Ano po yung naging problema, nanay? Or naging sagabal po para mapatingnan nyo po sa doktor yung anak po ninyo? May na yung signal nila, partner. Oo. Okay. So, 6 na taon na itong anak nila na nasa labas yung bituka. Ito bang anak nyo, nanay, ay nakakapaglaro-laro pa? Medyo po. Naglalaro ho ba? Nakikipaglaro ho ba sa ibang bata itong mga anak nyo? Medyo po. Ayun, ayusin lang natin yung signal ng telepono. Pero partner, 6 na taon na nagsasakripisyo yung bata dahil nasa labas Kaya yung nga bituka. naitatanong ko kung nakikipaglaro pa ba itong anak niya. Nakikipaglaro ho ba itong anak nyo, nanay, sa ibang mga bata? Opo, nakikipaglaro naman po siya. Kaso po, natatakot po ako kasi baka po ma-aksidente na kung matamaan po yung tiyan niya na Magastos. hindi naman po alam ng mga bata na kalaro niya. Nanay, magastos ho ba ito na itong colostomy bag na bata na ginagamit na itong anak nyo? Opo, ang isa po, kulang-kulang pa, ay 400 po ang isa, isang piraso lang po. Tapos So, yung ilang, pang tape, ilang beses po kayo nagpapalit niyan sa loob ng ilang araw ho bago palitan yung isang piraso? isang beses po sa isang araw. So, araw-araw nagpapalit? Opo, kasi po, dyan na po talaga totally ang dumi niya po, sa colostomy bag po. So, ganun, Wala na po doon ganun sa partner, puwet niya. kalaki ng gastos. Para lang dito sa Opo. colostomy bag. Nag-aaral pa ho ba itong anak nyo? Grade 3 po, sir. Grade 3 na po siya. Kumusta naman siya sa eskwelahan? Hindi naman ba siya binubuli? Hindi naman siya kinukutya, tinutukso? Tinutukso po kasi po yung ibang kaklase niya po, alam na po ang kanyang kalagayan. Kaya minsan po natatakot din po ako na hindi ko po siya makita araw-araw. So ano pong ginagawa ng anak nyo pag kinukutya at tinutukso po siya? Wala po, hindi naman po siya na umiiyak na lang po pag uwi ng bahay. Pero Sabihin na, maliban ho ba sa may mga nanunuksok sa kanya, mayroon din siyang tinuturing na mga best friend o tunay na kaibigan sa school? meron naman po. Opo. Nanay, ano po yung nararamdaman nyo pag nalalaman nyo po o nakikita po ninyo na yung anak po ninyo ay kinukutya, tinutukso po ng mga kanyang mga kalaro? Sobrang hirap po, ma'am, para sa akin kasi sa ganyan pong hindi ko po maipagtanggol ang anak ko. Tapos pag wala kaming pera, yung lampin po ang nilalagay ko sa kanya pag walang pasok. Pag pag nag-i-school lang po siya, naglalagay po ng colostomy. Opo. May times po ba, nanay, na pambili nyo na lang po ng pagkain, ay ibibili nyo pa po ng bag para po ay magamit po ng anak ninyo? Opo, ibibili po ng colostomy bag kasi po, kung hindi po siya papasok, kawawa naman. Gusto niya po talagang mag-aral. So masipag po itong anak po ninyong mag-aral, nanay, at pumasok sa paaralan. Opo. So, napakasakit, partner, sa isang magulang na nakikita yung anak mo na kinukutya at ikaw ay walang magawa. At bukod dyan, talagang medyo nakakaawa kasi bituka nga ito, partner, na nasa labas. Oo. Medyo hindi ordinaryo, partner. Opo. Pero may mga times po ba, nanay, na nahihirapan po sa pagdumi ito pong anak po ninyo? Ngayon po, hindi niya naman po nararamdaman yung pagdumi kasi po, nakalabas na po yung bituka niya po ngayon. Okay. Nung una po, opo, nung maliit pa po. Sa isang araw ba, ilang beses siya dumumi? Basta pag pag kakain niya po, hindi niya naman po nararamdaman na may lumalabas na po sa kanyang bituka po. Okay. So, kayo, nanay, ay dumulog dito sa palatuntunan ito ng Ako Bicol Party List. Ano po yung tulong na gusto po ninyong mailapit at matugunan? Nanay? Hello, nanay? Hello po.
Opo, lumapit po kayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List. Ano po yung nais po ninyong idulog na gusto nyo pong matugunan kaagad at maaksyonan ng Ako Bicol? Gusto ko po maoperahan na po ang anak ko para po makakilos na po siya ng normal at yung kakailanganin po niyang mga gamot para po sa pang-araw-araw niya pag operahan na. Kasi Okay. po mahirap po, wala naman po kasi pera po. Okay. Para sa agarang pagtugon, Nanay, katabi mo na ngayon si Ginoong Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Gerson, magandang hapon sa inyo. Magandang hapon naman po, sir. Opo. Magandang hapon po, sir. Napakinggan mo, Gerson, itong pangangailangan at problema ni Nanay Eden ay dinulog dito para sa kanyang anak na yung bituka ay nasa labas. Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List? Kasi ang gusto po ni Nanay, maoperahan na kaagad yung anak niya at maisaayos na yung bituka para maging normal na yung buhay ng bata. Okay po, bali po sa Ako Bicol po, tutulong po ang Ako Bicol. And titingnan natin po yung condition muna ng bata bago po siya isalang sa operation. And ang Ako Bicol mag-aalalay po para sa mga kailangan nilang sa hospital. Then kung ano pa po ang pwedeng may tulong ng Ako Bicol, lalong-lalo na po sa mga pang-araw-araw nila. Kaya itong bata po kasi nag-aaral. And siyempre po, si hanap buhay, pag nasa hospital siya, parang matitigil. Kaya po sa Ako Bicol po, gagawa ng paraan para po matulungan siya. Ayun, so ibig sabihin nito, Sir Gerson, hindi lang sa operasyon maaasahan ng Ako Bicol Party List, kundi pati sa gamutan, sa mga take-home na gamot ng bata ay maaasahan din ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, ma'am. Opo. Gagawin po yan ng Ako Bicol. Okay. So, Nanay Eden, napakinggan niyo po. Sasagutin ng Ako Bicol, aalalayan kayo ng Ako Bicol sa pagpapaopera at sa tuloy-tuloy na gamutan ng inyong anak. Ano hong masasabi niyo, Nanay? Maraming salamat po sa Ako Bicol po. Ayun. Ayun. Gumaan po ba na yung alalahanin po ninyo at excited na po kayo na sumailalim po sa operasyon yung bata para naman ay makita po ninyo na maging normal yung pang-araw-araw na buhay po ng inyong pong anak? Opo, medyo gumaan-gaan na po yung pakiramdam. Kasi pag laging hindi ako maayos nakakatulog po, kakaisip. Opo. Ano yung pangalan sa muli ng anak niyo, Nanay? Christian po. Christian, ano yung gusto mong sabihin sa anak mo, Nanay, kung nakikinig itong si Christian? Christian, matatabangan na kita kang Ako Bicol para maging normal na sa imong buhay. Ayun. Makabalik ka na sa dati mong liksi na nakikikawat sa ibang mga aki. Okay. Nanay, sabayan lang po natin ang panalangin at paglapit sa ating pong may kapal para tulungan tayo na maibalik na sa normal itong kalagayan ng anak po ninyo. Ano po? Opo, maraming salamat po. Maraming salamat sa inyo at kay Ginoong Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List na walang sawa at kapaguran sa pagtulong sa ating mga kababayan. Opo, Nanay Eden, wag po kayong mag-alala at ang aming team ay patuloy na aalalay po sa inyo at sisiguraduhin po namin na matutulungan po kayo at si Christian. At partner! Eto partner, ilang days na lang? 75 days na lang, Pasko na, Ninang Remy! Yes, Ninong Joshua, Merry Christmas in advance at sa inyo po mga kaaksyon, Merry Christmas in advance. 75 days to go na lang at Pasko na. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito mga kaaksyon. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, eto na partner, yan ang mga kailangan nilang lapitan or puntahan pag sila partner ay nangangailangan ng tulong mula sa ating programa. So iba't ibang lugar yan partner, iba't ibang satellite office ang pwedeng lapitan ng ating mga kababayan sa 6 na probinsya ng Bicol Region at sa National Capital Region. Eto partner, hanggang sa Lunes. Happy weekend partner. Hoy, happy weekend. Belated happy birthday. Yes, maraming salamat. 1 month long birthday ito partner. Sama-sama nating aksyonan mga ka-aksyon ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang mas